the number versus a number, many versus much, and of phrases. Ano nga ba yung mga uncommon grammar rules behind the use of these words? If you want to know the answer, watch this video until the end. Keep on watching to learn something. Hello, Principal! This is your teacher, Sheshe, and welcome back to my channel. For today's video, ituturo ko sa inyo ang mga rules kung paano nga ba ginagamit ang mga expression na the number and a number, at ano nga ba yung pagkakaiba ng much and many, and kung paano ginagamit yung mga of phrases. Okay? Handa ka na ba? Tara, simulan na natin! Ang mga expression na ito ay mga simple lamang. Parang sa tingin natin ay pare-parehas lang sila. Pero alam nyo ba na iba-iba sila ng gamit? Simulan natin sa the number. The expression the number is followed by a singular verb. Ibig sabihin mga blissful, ang expression na the number ay palaging sinusundan ng singular verb. Example, the number of people we need to have is 13. the number ang given dito sa ating pangungusap na ito. Kaya, ang ginamit natin na verb ay singular, which is. Blissful. Always remember this. The term the number refers to a single number no matter how big. Ibig sabihin, kapag ginamit natin yung term na the number, palaging ang tinutukoy natin ay iisang bilang lamang. Kahit na gaano pa ito kalaki. The people that we need to have is 13. So, ilan daw yung bilang ng tao na kailangan natin? 13. Kaya, ang gagamitin natin ay singular. Okay? Next, punta naman tayo sa a number. The expression a number is followed by a plural verb. Ibig sabihin, kapag a number ang ating ginamit, ito ay palaging sinusundan ng plural verb. Example, a number of suggestions were made. A number ang given dito sa ating pangungusap. Kaya, ang gagamitin natin ay plural verb na were. Blissful. Always remember this. The term a number always refers to more than one number. Ibig sabihin, kapag ginagamit natin ang term na a number, ito ay palaging tumutukoy sa bilang na higit sa isa. Next, punta naman tayo sa word na much and many. Ano naman ang pagkakaiba ng dalawang ito? Okay, unahin natin yung many. Many. It is used for the nouns that we can count. Ibig sabihin, ang many ay ginagamit natin sa mga bagay na pwede nating bilangin. Ito yung mga tinatawag na countable things. Halimbawa, oranges, children, pencil, computer, table, at lahat ng pwede nating bilangin. Now, ano naman yung much? Much. It is used for the nouns that we cannot count. So, ibig sabihin, ginagamit pala itong much sa mga bagay na hindi natin pwedeng bilangin or hindi natin kayang bilangin. Example, love, air, water, sand. Let's have an example. There are blank cats in the yard. So, ano yung gagamitin natin dyan? Much or many? Kaya ba nating bilangin yung mga pusa? Kaya nating bilangin. Kaya, ang gagamitin natin ay many. There are many cats in the yard. Another, there is 2 blank sunlight. Much or many? Kaya ba nating bilangin yung sikat ng araw? Hindi. Kaya, ang gagamitin natin dyan ay much. There is too much sunlight. Another example.
How blank plates should we put out? Kaya ba natin bilangin yung mga plato? Kaya. Kaya, ang gagamitin natin ay many. Correct. Last example. Anthony loves dancing very blank. Kaya ba nating bilangin yung pag-ibig? Hindi. Kaya, ang gagamitin natin ay much. Correct. Now, please go. Let's proceed naman sa paggamit ng of phrases. Of phrases depends on the subject. So, ito yung lagi nyo daw tatandaan kapag nakakita kayo ng mga of phrases sa ating mga sentences. Ang of phrases ay palaging nakadepende kung ano yung kanyang subject. Kapag ang subject niya ay singular, ang verb na gagamitin mo sa kanya ay singular din. At kapag naman ang subject ay plural, plural verb naman ang ating gagamitin. Halimbawa, Houses of the city blank all made of glass. so ano yung dapat natin gamitin dito? Was or were? Ang titignan natin dito is yung houses at hindi yung city. So, houses, ibig sabihin, marami yan. So, plural yan. Kaya, ang gagamitin natin ay were. Correct. Another example. A bouquet of flowers, blank, gift of Arman to Sheshe. Dito, ang titignan din natin is yung bouquet at hindi yung flowers, okay? So, pag sinabing bouquet, walang S, isa lang yan. So, singular yan. Kaya, ang verb na ating gagamitin ay singular din. Kaya, ang tamang sagot is. Now, peaceful, meron na ba kayong natutunan? Baka naman pwedeng i-click nyo na yung subscribe button dyan sa baba para maging updated kayo sa mga susunod pa nating mga video. Salamat! Now, peaceful, let us try what have you learned. Let's try this. Nakakuha ba kayo ng perfect score, Blissful? Paki-comment naman sa baba kung ilan yung score nyo para malaman ko kung meron ba kayong natutunan sa ating pinag-aralan sa araw na to. And that is for today's video. You can also check out me on Facebook page, Instagram, and Twitter at Sheshe Tutorial TV. At yan po ang ating video for today. Nawa po ay meron kayong natutunan. At kung meron po kayong mga tanong na hindi nyo masyadong maunawaan regarding English grammar or basic English language, you can comment down sa baba para mapag-aralan natin sa mga susunod pa nating video. Maraming salamat sa inyong panonood. Mag-ingat po tayo palagi. God bless us all. Bye-bye mga Blissful!